What's up mga Kapadyak? Sa video ito, ibabike check natin ngayon yung bagong Trinx M500 na bike from Trinx. So itong M500 na nandito is yung Trinx M500 Quest na 29er. Bali ngayon kasi meron ng 27.5, meron ng 29er na Trinx M500. Diba dati, 26er lang. Trinx M500 Elite, yun yung 27.5. Yung Trinx M500 Quest, yun yung 29er. So may mapagpipilian na kayo sa mga frame size, sa wheel size. Pero sa specs, hindi naman sila nagkakaiba-iba ng specs. Iba-bike check na lang muna natin ngayon itong Trinx M500 para makita nyo siya, yung specs, yung mga parts niya. Ganun pa rin, alloy frame pa din siya na may suspension. Maganda na yung style ng frame, yung forma ng frame. Parang halos ganun pa rin, pero na-improve sa kanya is yung cabling niya. Naka-internal cabling na dito. Yung tinatawag yung Trinx na HCG or Hidden Cable Guide, yun yung tawag yung Trinx dito sa internal cabling niya. Pumapasok dito yung cable ng shifter at lumalabas dito sa ilalim ng down tube. Ganun pa din, non-tapered yung head tube, abnormal tubing yung tawag yung Trinx sa ganito. Tapos may rock boss pa dito, may stand pa din, disc brake pa din. And may suspension fork siya, may lockout, Trinx fork siya, pero okay na din kahit Trinx fork na siya. Kasi gumagawa naman talaga si Trinx ng fork. And yung group set niya, yung mga drivetrain parts niya is Shimano combo shifter yung shifter niya, microshift yung FD, Shimano Torney naman yung rear derailleur niya. 8-speed pa din siya, 3x8 speed. Pro wheel yung crank, alay na yung crank arms. Kaya mas maganda. Naka-disc brake siya, mechanical disc brake na Trinx calipers. Yung hubs niya, Solon, na hindi ko lang sure pero parang thread type pa din yung hubs nito. Pero naka-quick release, kaya mas maganda. Yung seat post, may quick release yung seat clamp. Yung seat post niya, mas maganda, improve. Mas maganda klase na. And yung saddle, maganda yung forma. Yung hand grip, binago. Hindi ganito kasi yung dating hand grip. Kaya lang, wala na siyang bar and grips. Sungay kung tawagin. Hindi ko na sure kung alin na yung handlebar, pero may rise na siya. And yung stem niya, medyo may kahabaan, tapos parang wala masyadong angle. Spacers, may mga spacers kung pwedeng ma-adjust kung gusto pa ibaba. Pwede pa. Yung pedals, plastic, may mga reflectors. Alloy rims na double wall na yata to. And yung tires, CST Jackrabbit tires na 29 by 2.10 dito sa 29er. Hindi ko lang sure kung ano yung lapad dun sa ibang mga variant nitong M500. Kasi dati, 1.95 lang yung lapad ng tires. So ngayon, mas malapad na siya. And yung profile ng tires, hindi sobrang aggressive. Kumbaga, sakto-sakto lang for roads, para sa sementong kalsada, and for off-roads na din. Pwede siya, makapit pa siya. Maganda yung tire pattern niya. Dati, yung mga M500, naging mabenta siya. Sobrang naging mabenta. Kasi sulit na sulit eh. Sa specs, sa frame, sa mga pyesa, and sa price, panalo dati. At ngayon, itong bagong M500 na tingin ko, mas maganda kaysa sa dati. Tingin ko, magiging mabenta pa din tong M500 na to na ngayon. Ang kagandahan pa kasi, may mga size ka na mapagpipilian. May mga wheel size ka na 27.5, 29er, kaya maganda. Bali, bike check lang naman itong ginawa natin sa bike na to ngayon, sa video na to. Kung may mga tanong kayo tungkol sa bike na to, push nyo lang sa comment section sa baba. Kayo, ano sa tingin nyo? Tingin nyo, magandang choice na itong Trinx M500 kasi meron siyang choice na 26er, 27.5 at 29er. Post sa comment section para pag-usapan natin itong M500 kung may gusto kayong sabihin, may gusto kayong tanong, kung ano masasabi nyo sa M500. Lagyan nyo lang sa comment section sa baba. Yun lang siguro, like, comment, subscribe at kita kasi tayo sa mga susunod pang video. Ride safe mga kapatid.